الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan sing kami Islam na biya na sing kabiaksahan sing kita niyo yari na isap kita niyo hajaman na to ini amoy in long ta programa qabla al-iftar. Murah-murahan yang kami malu pa waktu ini insyaallah. Demikian da isab salam doa apa mga sila radio nila amoy in dimurngog da isab kamu waktu ini haun na binaybayan kamu nakabutang sibu da yari ha aming ginlupaan sin lupa sambuangan sampai napakapupuan. Murah-murahan makahasil kita niyo pengajian yari in guru na tumuli waktu ini yang panamo ini biya mga nasakmit tabi yaon biya monit to din ikaw mo monit siya jagahan sebab si mantao din imabang kanya ini na waktu ini naakaw na mo in waktu ni alhamdulillah yari kato tanyo amoy in di na ako magpalugay itukbal ko na magtoy kanyo katantan wayron na rain da kan Sheikh Jamal Munib wal yatafadal siyadatuhu maskura. Syukran jazakallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ang mga timong agama Islam yan sinagisin ng burutan niyo na biya mahangin ni magpaka simari sa mga mga kaligapan matawag biya mga longta magpahihinang kwanduga yung sumaga alhamdulillah misan ba bang uno na yari kita niyo misan na kung biya mga maniyok tiyo amin makarihil kapangadjian insyaallah subhanahu wa ta'ala amin magmumpaat labi na ito naging hawabaran ko iwan kanyo insyaallah subhanahu wa ta'ala amin mahinang persawawan hikabugat sin amin timbangan sin kita niyo amin timbangan karayawan sin kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala adlaw mahon ni amin ya rabbal alamin menjadi mga timang ko agama Islam in biya mga maudu biya mga ikatukbal ko kanyo maniyut-yut lang tapanghati amin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala suratul Maidah ayat 35 katuan taglima parman sin Tuhan kami Rabbul Alamin ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasila wajahidu fi sabili la'allakum tuflihun. In kulang labi mga timang ko agama Islam in ayat ini na may takatutani in Allah subhanahu wa ta'ala aming panawag-tawag ang mga sila bariman. Panawag-tawag ang mga sila bariman ba't sabab in sila bariman, sila yan in amin tumatayma sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sila in tumatayma sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kada tubang tanyong aturon, halong sing Quran, duwa yung panawag-tawag sin Allah ta'ala, pagkatan manusia, ibang pa mga sila amuin bariman. Bang tungod lang ta amuin panghimati sin Allah subhanahu wa ta'ala, patungod sin amuin suway siya yung pagtag-ipunan, in katarmano siya amuin himatiun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya sin ayat, suratul Baqarah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kulang nabi in makna sin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala o kamu mga manusia hindi katan manusia. Ay in khilaf sin mga ulama din diha ini isu kagyan di manusia din atay sin Adam sampai pakuan atau akan den hatam sing aming katurun sin ayat yaon. Bang net tu silap na sin mga ulama basta importante riha ini in panghimati sin Allah subhanahu wa ta'ala pagkatan manusia. So wayong pagduarwa in kita ning katan. In kita ning katan nasa sakop sin aming ayat ini at iniyatiyawag kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala daapon aming magtag-ipon kaniya. Sabab in tanda niya may kita magtag-ipon kaniya dalil walladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Iwan si mga sila amin nakauna rin kanyo. Sambil dumatong kita niyo kan aputan yung Adam. Sambil dumatong kita niyo kan aputan yung Adam. Sa babang mo bistahon mga tayong abot ko agam Islam. So para biya, pilain taon si Muslim. Si manusia biya nalaw sin dunya. Iutang mo lang ta mga 3 billion. 10 years from now,
long tamin man kita magbalik bihawon 2000 kuan 2015 mangkumat to pa mga 2000 kuan ito 2005 ito mang 3 billion bihawon mga 2.8 mangkumat to ni sa magless in kuan magtitiyo man sambil kita yung umawot hambok na kuman hati na tumugtog na rin dito dengan Adam na isa nagpapanjarikan Adam Allah subhanahu wa ta'ala. So, may wisdom dito, may tasyabot sin Allah Ta'ala, walladina min kablikum, sa magbangutaliyon, so, ang may mabot matukan? Adam alayhi salatu wassalam. So, wayroon na. So, Allah subhanahu wa ta'ala, nagpapanjarikan. Ditindagpakan ka to? Ditindagpakan. Ang kanelong si mga sila ulama, ang ipagyan mo na sa ramin lang niya tasalsul, ang imian kau, kaya panjari kita sin Allah Ta'ala, imian kau isin nagpapanjari Allah Ta'ala. Sa mabang ko imian, kaya panjari kita sin Allah Ta'ala, isin nagpapanjari Allah Ta'ala, na manjari rin sabing question, isin sabing nagpapanjari, amin nagpapanjari Allah Ta'ala. So, wayroon ending sin Way ending. Napag ganin niya ini, bitan kita sin Allah Ta'ala, kaya panjari niya kita, on ending, in ending niya dito kan, Apo ta Adam. Dito ka Apo ta Adam, dito nag-ending. So, manunjuk hati ni Allah subhanahu wa ta'ala tunggal siya in kawasan. So, dito na mag-ending, in mano siya kan Apo ta Adam. So, diha ini, amin panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, kataan manusia, daakong amin magtag-ipon kanya. Buat malaingkan, bang in perkala aw nadaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bukon nakataan manusia. Ha? Misalnya Muslim bukon na Muslim, yayo ladina aslamu. Sa matto na pabang-iman. Amanuna. Sama, amin mga bang-iman, into matayma. Sintakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ika-isa. Ika-dua, bang ibarat lang si mga sila makahati, bang ibarat lang na kontrak, kita in amuin, timayma sin amuin, amin bang-iman, in timayma sin amuin, daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So, kaula-ula, nag-contract na kita. Na-contract diba sin Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang kaneto, yung tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, aming mga bang-iman. Sa kaula-ula, piatungtuman kita sin Allah ta'ala, in kamo, nagkakad kamo, in ako amuin Tuhan, suway pagtag-ipunan nyo, na amuin nindakan ko. Suway minutay maunindakan ko. Ang kaneto, yung tawagon niya na aming mga bang-iman. So, riya ini, muna-muna panawag ang mga bang-iman, law sin Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqillah. Pag mabuha ka pa Allah subhanahu wa ta'ala, pag mabuha ka mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Law ni Ibnu Kathir, hapanapsir niya sin ayat, law niya bihayan, ay, law niya bihayan, yakulu ta'ala, amiran ibadah wal mu'minin bitaqwahu, wahiya, idha kurinat bita'atihi kanal muradu biha al-inqifaf. Al-inqifaf anil maharin wa tarkil manhiyat. Hati niya, in magsupama biya, hitapil sin Allah subhanahu wa ta'ala, hitapil atau kanong tawa sa bahasa tatausubian. Long tabiya papagtapilon atau kapapagsunoon sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin pag-ibadat kaniya, amun yung mga bariman, nag-ibadat kaniya, ubos sin amuin pagmabuha pa Allah subhanahu wa ta'ala, dapat magmabuha pa Allah subhanahu wa ta'ala, sa kaula-ula, ima na nalong yan hindi ini, gaita ni mga bariman, hundong kamu, ayaw kamu himinan sin amuin, pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, tinggalin nyo in amuin, pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tawagan, hinang kamu sindakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, tinggalin nyo in pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ito, amat yung panaksil sin hikuan, namin na Ibnu Kathir. Hakay man ang mga ulama, long niya, ima na sin ayat, bang iman, tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala, dakon magmabuha kanya, imaksud long niya sin ayat, ay istamiru. Atin niya, kontinyuhan yun, pagpatutog ka mo. Pagpatutog ka mo long niya, pagmabugaan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't sabab, mga tayo mamud ko aga may Islam, may tayat tuwihat, upya ngayon sin Allah ta'ala, mga bang-iman, suway sila continuous in pagmabuga nila, amin, way bugtuan niya, sabab, long sing kay manan ulama, in mahallulong na sin takwa, diha pangatayan. Aman timpigyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya nahan niya in al-qalb, hambok kabtangan tuwi, hambok kabtangan, ang kandalong niya kaya nga nang siya qalb, innama sumyal qalbu qalban, litakallubati. Nyanan siya ni qalb, amin kap, pag yanon sin tauta, kapdakula. Oo, kapdakula, amin qalb, amin maknasing qalb, magkapinda-pinda. Magkapinda-pinda. So, long niya, pag galiin aming tampat sinamin pagmabuga, definite dilong niya, magkapinda-pinda siya. Nakala, di ko tumuto kapag mabuga. Hanggang namin kita umimano siya, hadlaw ni maiso, konsum, buka. Yuqallibul layla wan nahar. Yuqallibul layla wan nahar. Amet tin in kuan. Biya sinituan ay Baita Isa Zakaria indo.
Atin niya, adlaw ini mamura ka, konsum, ang kaikot mo. Mm. Ang kaikot mo. So, bukon hambok halin aming pangatayan mo. So, pagka siya nagkabutang, hatampat, way katatapan sin amin hal niya, sa long sin Allah Ta'ala, patatapan yung pagmawagan. Patsabihan siya hatampat, hakuan, biyutan, biyakting pa. Nangkang natin hadis sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, ittakillah haythu makun. Pag mabuka ka pa Allah Ta'ala, haun uno ko binaybayan. Sabab, imano siya, ang waktu mang siya mga long tabihan, hahula o makakilakan niya, Masya Allah, kakitaan mo, magpusugi pag-ibadah. Doon mayan ang minhakuan, aw sa tuhadisin Rasul, biyak yung lupahan ko, dengan mga sangi-ngi manusia, makusog mag-ibadat, sabang sila amin ngayon na makakita kanila, Malaman na. dito na magkuhan, maghinang si Maksya. Dito na maghinang si Maksya. Amin kuhan. So, akan natin in panghindo si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, amin in pagmamuka ta pa Allah Subhanahu Wa Taala, subay kita amin patatapunta. So, amin ni muna panawagan. Ikaw panawagan sin Allah Subhanahu Wa Taala, wabtagu ilayhi wasila. Wabtagu ilayhi wasila. Bang aturun imma na sin wabtagu ilayhi wasila. Ay pagmakna sin hinto kasi diya tapsin ay takarrabu ilay. Takarrabu ilayhi amin long niya sin kakahinang aming kawayaan sin Allah Subhanahu Wa Taala. Wabtagu ilayhi wasila. Sa banguwi ang mga dihilan makna tuod bihayan, amin hanas sin amin aya, wabtagu ilayhi wasila. Sa kaula-ula atin niya, hipalawag kato sin Allah Subhanahu Wa Taala, indahan amin hikadaw hatasin rida niya. Rida sin Allah Subhanahu Wa Taala. So, pamatin ultimate goal ta. Amin makadaw hatin rida sin Allah Subhanahu Wa Taala. So, lang sin Allah Ta'ala, lawakan indahan. Nabiyan imba impaglagtay, ya Allah, sa matawdan. Matawdan ini. Tanda na bisa nin bihaon ini, jinisan nin biya mga panghindo. Di mo na kaingatan, bang hauning kuwan. Bang hauno na yung correct, bang hauno na yung imamo, biyan yung kuwan kuwatan. So, sa kaula-ula, biyan dan kita sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, lawakan nyo yung dan, ingatan nyo ito, unuin aming correct pag-ibadat. Unuin dan, amuin madawhat nyo, supaya, amuin hinangon nyo, supaya madawhat nyo yung nilida sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amet, tingkuan, bimana sinagi ko na matawad yan dan. Matawad dan. Amin hadis sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam binambu amin long niya biutang sin Allah Subhanahu Wa Taala hiyantang sin Allah Taala daan biya nuwos dua amin hasuran amin aun dua biya wall niya bihayan intiap suwat kuan yaon amin wall yaon amin tiap wall yaon on dito lawang amin in lawang ni nakatatawon kanya kurtina ra namanawag tawag ito sin panawag tawag sin saitan kata sumod kita to. Sorry kita pasurod. So, supaya kita maumid, at supaya kita amin, mapi, amin, mag-correct na kanya ka lang tinatawad di. So, how ta kayo nga, tambi alining kwanta, amin, supaya pag-redact pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muna, before kita matto, itami mo daw kita sin-redact sin Allah Ta'ala, bang tabi mga utumon, pa-standard sin kita marilong sinambok alim. Banglong niya ang kamay ang muhambok tao, di sa kan huminan sin karugalan niya. Sa kanong minasing karugalan. So tama mga kawataan, mga bata bago mamaya-maya, ang pamaya-mayaan nila. Ang pamaya-mayaan nila. Ininang unta jabiak ko para biak matay maraya. Ang pamaya on biak ang tapos ko yes, amin na taswirul mahsus bil maqul. Naon sing kwan, taswirul mahsus bil maqul. Amin biak matalising ko ang mati utang mo papagkala amin kakitaan mo. Kakitaan mo bihaya. So para lo mi ang pamaya-mayaan mo. Di sa kanong minang sinhinang karugalan sing pamaya-mayaan mo. Bisa kan huminang. Sa huminang ko ingat umuin kabayaan mo yaw. Supaya siya maya kako. Dihilan mo siya sinamuin kabayaan niya. Di mo siya dihilan sinamuin kahukawan niya. Na walillahi matalul ala. In Allah Subhanahu Wa Ta'ala, supaya tamadaw ating kuan hinang unta uning kabayaan niya. Uning kabayaan niya. Nauno ini. Muna amin hadis sin Rasul sallallahu alaihi hadis qudsi. Hadis qudsi beta sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin hadis qudsi law niya biyan, man adali waliyan faqad adantuhu bilham. Wa ma takarraba ilayya abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma taradtuhu alayhi. Amatin umbur satu. Umbur satu amin hinang dan subay amin daw hatunta supaya ta marida makawa in rida sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Na long sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala siya na mismo. Bangbiak ko anong tabihan siya na mismo na may takato. Ipapalawag kato, ipapadawhat kato ang pakitabitan inya. Masya Allah, kita aming nasa sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So, bang bihad to, bukon siya, hipapalawag, hipabatok. Hipabatok. Correct. Saan sinauna? Yes, ang ating correct. Hipabatok. Hipabatok. Bukong palawag. Ano mo na, nakakahindo ng biyakuan, makasambong natin. Amin, dihil mo example dito.
lumag siya sin wasila, hasupaya si matay ma sin kabayaan. Yes. Oo. Impian bida ni man agama, inagama ta, maluhay. Yes. Sa wabiyaon na, Yaon na. sa tiyata ka mas Tiyata ka na. kagatan, Batok ka na kuman. magbatok man. Yes, amo na to. Ini maglag pa siya. Maglagtakaw. Aun magtuloy patay mo ulihan niya. Mali pa. Hindi pa kumugdan. Ang pay niya, yan Yan tunasal. tunasal. Inna di na yusrun. Hindi na dinayos. Sa Masya Allah. tinayaw na saling guidance, biyabay tatay mo, magbatok. Yes, Tao. magbatok na dyan ko si Magbatok Kaitan. na dyan. Amet lingkat Amat niya. yung lingkat. Amet yung lingkat niya. Masya Allah. Oo. So, amet in amuin in biyay sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayrulong niya, hinangon sin ipon ko uno-uno, lawi kakasihan ko, mas kakasihan ko, kamayaan ko, then sin amuin, iwajib ko kaniya. Piardo ko kaniya. Piardo ko kaniya. So, sa kaulaw lang, mga tayo mabudang maagay ng Islam, tiya ini, kita unta. Uno, ini papahinang kato, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno, ini papahinang kato, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nariyatin kayo nga tayo nung ninuwajib. Kaya, kuwan, yang mabiti Al-Quran, ilan sinamin sunnah, sinjunjungan tani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Biya sinamin hadis ka amin, hadis sa sabot kain na sitingkuan. Wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawatin hatta uhibba. Hatta uhibba. Fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu allati yasma'u bi. Wa basarahu alladhi yubsiru bi. Wa yadahu allati yabtasu bi. Wa rijluhu allati yamshi biha. Yamshi bi. Masya Allah. Allahu Akbar. Masing-masing lang ng ipon ko, huminang sing kakahinang amin pati suok niya kako, hingga siya, sinaming kakahinang sunnat, hingga in siya kakasihan ko na. Na bangko siya kakasihan na, bangko siya kakasihan na, ako na in pangdumog niya, ako na in pangatod niya, ako na in amin pangkuan niya, pangliman niya, ako na in sikin niya. Sa kaula-ula, mapalihala ta na in matata, mapalihala ta na in pangdungog ta, mapalihala ta na in limata, mapalihala ta na in sikita. Masya Allah. Naamod to, inaming long niya, nakabatok sinamoy in wasila. Wasila. Oo. Amo na to. Ang pain wasila, hamok din ng mga hadis, masabot ta rin doon. Nagbayta yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Inna Allah farada fara'ida, fala tudayi'u. Naam. Wa hadda hududan, fala ta'taduha. Wala tataduha. وحرم أشياء وحرم أشياء فلا Tantahikuha. تنتهكوها وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبثوها Para tabasuan ha. Joko Joko. Naingkat yung kita di. Lawakon sinamin. amo na ako ni Wayrun Very kita ko Na, lawakon. natural ka to. Lawakon min mayroon doon. Bangkang maglawag sinamin mayroon doon, in tendency niya maghinang-hinang ka. amo na Amat pingguan na niya. si Majatu Nabi si Jima Jatuh Bihawon. yaon na Yaon na. Joko pingguan inna Allah farada fara'id Aw nasalakan bihutangan siguro. ingkatan piarut Allah ta'ala mataram biyeta na si Biyeta na si Correct. Rasul. Ay. Jukop na Sa ini lang niyang sa piarut taong pahadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mayroon hinang marayaw kalupan ko jenas ni Arabic. Mayroon hinang marayaw inwa to kay patarang kanyo. Correct. Mayroon sa hinang mangi in wala ta kamo biandaan. Correct ito. In wala ta kamo biandaan. Ambok din ng mga hadis lang si Rasul, ma taraktu shay'an yuqarribukum Ay ila na Allah amo na to. illa wa Amartukum bi. Wa amartukum bi. Amo na to. ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa wa amartukum Illa wa amartukum bi. Masya Allah, amo natin hadis. Amo natin hadis. kita gawin Pamandar to siya ay yung ido ko Ah, minulda. illa wanahay to Wanahay to kum kum. kita ko Amen. So, amo tinoposit niya amo din opposite niya. So malano mataram. amo na to Ina may pagkala so ini. impyerno yan nakataan Yan nakataan. na muna rukun Islam 5 Yan ang katan. rukun iman 1 padyo ko pun mo diyang katan Ay na. bango pedyo ko pin rukun Islam 5 Muslim na ka Muslim na ka. atin niya minimum Minimum. Amo natin minimum. minimum sin pagka-Muslim mo. Ang kanatin in ang buk tao mi ato para Rasul sallallahu alaihi wasallam nangasuya sa Islam si Rasulullah. Amo na magsada. Tama. Nangasubo siya sinaming pagsambaya. Wala si Rasulullah may 5 wakto. Malit ba't malaking lang nga ilan tatawa. Ang kawa, mga ganapan mo. Sila na sunna. Arama na mo, ilan tatawa. Amo na. Pag-iigsing ko na tulong niya, wallahi la ajidu ala hada wala antu suminhu shay'an. No. Long si Rasul sallallahu alaihi wasallam aflaha in sadaq.
Nah, kita Masya Allah. at ini kaya matukan niya yung wasila. Yung wasila. Oh. Ito yung wasila. Ito na yung wasila. Correct. Amin dahil. So, amo ito katuloy pagtakon wasila. Amat Wa pagtakon tawi na wasila. yung wasila. Wa tawi na yung wasila. Wa tawi inamon wasila. Ang Nya. kasukat Batukan niyo. Batukan niyo. Okay. Bukod Batukan niyo. lawag. Bukod lawag. Batukan niyo. Batukan niyo. Sa Batukan ito niyo. wasila. Nasaan? Yan to bibutang. Ako na sa salakan niya. Biar ako katuan nung ta, di ka muna napanaw, di harani ni. Iya, ito jumpa ka. Yes, Okay, ako na. tara. Ito yung Ano na katuan? Iwan daw niya, ayaw ka mo simiha, sindan. Ayaw ka mo Siya. simiha. Tindahan mo yan. Ito, Ayaw ka mo kasi, di na ko kumukta Iya, na to. ina hada sirati mustaqim. Oh, yes. Patabi'u, ito Patabi'u. Sa- Ano to, ala tatabi'u subul. Ah. Nasabot min ayat wala tatabi'u subul. May tayat to, inahada sabili patabi'u. Indahan, sin Allah subhanahu wa ta'ala, hambok na. Hambok na. Ang pada po, ning duga indahan. Matawag karandahan, Matawag karandahan. Mm. Sabab in batil, matawag indahan. Matawag. Ang painha, hambok na Hambok. indahan. Mataod yung sulig pa nga. Matawag Matawag din sulit. siya. Sambat isyo tayo dihokat to. Amin lang niya, bukod lang niya siratan mustaqim, sa siratan birada. Siratan birada. Biglang liko. Correct. Ewan. Masya Allah. Yeah. Naakan na katuan, nasabot si mga ulama kakilala ta. Ang tungkol sa naman wasila may nagatuan. Sabi wasila, sa din namun lumawag ka sindan ka so Allah subhanahu wa ta'ala. So lang tayong pag-ibadat, daan ka so Allah Yes, subhanahu wa ta'ala. tama. Nalo si mga ulama, la yajuju yatakarraba ila Allah illa bi amrin wajibin aw fardin. Naam. Ikarwa. La yajuju yatakarraba ila Allah illa bi amrin nafilin. Nah. Ikatu, la yajuju yatakarraba ila Allah illa bima syara'a. Bima syara'a. Ada itu katan. Oh. Dari hapiado sintuhan, dengan sunnah, Sunnah, iban dan syara syara. Allah Ta'ala. Amo yan to imen ang tawasila. Yes. Ikasok Allah So subhanahu. ayaw ko gumawa din doon. Di ka bumalik at Hindi ko gumawa din doon. Turo ni Mano siya maglagsin bukti namin. Amo na. Ni. Oo. Ang kanawitaan na kita maluhay na kama. Pasalyaw na to asal Yaw, siya tawag yaw, kayo. yaw, yaw, Saan siya yaw. ko magbatok kaniya. Di makajariin namin kuan. Akan na to kita, ilingkat sin namin kuan ha. Mm. Ilingkat sin namin. May inino sa kauyan. Paman sin Allah Ta'ala suratul Rahman. Mm. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allaman Quran, Mm. khalaqal insan. Mm. Bang biya maapaamuhon, Ar-Rahman, khalaqal insan, allaman Quran. Sa piyaw rin yan. Sabay na to piyaw na. Ulit yung pagkataon, di ko In hikmat niya riya ini, binin hikmat niya riya ini. But sabab, in manusia, di makajari siya, papanjarin niya sa Allah Ta'ala, in wayrun guidance niya. May guidance. So wayrun guidance Oh, asal. Okay. So wayrun guidance. Ang natupya una rito. So ang ganda sa sali. Ang guidance asal. Mm. Ang guidance asal. Amat hikmat niya. Aon mabatok niya. Ang mabatok niya. Yato, ang mabatok niya. But sabab, bang piyauna ng pagpapanjari Allah Ta'ala si atin, sa Allah Ta'ala manusia, ang panihilan sing guidance, ang patendensi palawang pa siya. Mm. Na pag ganyaon, pagkarin niya patun niya, ang nasarpan niya, Correct. guidance niya. Mm. Correct. Beda sa singkuan. Beda sa sinamuin unwell. So pamamano siya, pamin dua magtiyaon. Mm. Ha? So pama dua magtiyaon. In dua magtiyaon, man sa pamaburos na asawa niya, Mm. buros na asawa niya, biya mga umur, law ta mga 7 bulan na, tawakan 8 bulan na riyan, Mm. nalong niya rang, ipakwanta walong niya, ipa-ultrasound tayo. Bapak na kita ubiyan. Oh, mga nila ka usog ka to, usog ka to babae. Ha? Usog ka to babae. So, pag kaktus niya pa doktor, pag clinic biyan, yung ultrasound niya, law sin doktor, congratulations mo niya. Inkuan mo, usog. Mm. Unin nila nung sinduwa magtiyaon, magpagingat nila usog. Mm. Pagkuha nila sa pamamang ta clinic, pagkuha nila diretso kamintro. Oo. Maming lampin-lampin, Oo. usog para usog. Para hausog. Pagkuha na rin pa dun niya, Ready na sa. ready na kita. Oo. Wat mo rin Allah subhanahu wa ta'ala. Kita to. Kitain ko. Wat mo rin Allah subhanahu wa Ada na ta'ala. betul hikmah niya katuan. Biyatin Siapot hikmat niya. muna na munda. Siyabot mula inamin Hindu sa sing Quran ang pagpapanjari Ang niya. pasya- Sa wag may guidance biya una sin Allah Correct. subhanahu wa ta'ala. Biya dalam takatuan, before mag-implement, maghinam na asara. Maghinam na asara. Maghinam na asara na implementation. Implement. Amat din pag yan roadmap. Ang na roadmap. Correct. Iwan ni ng Allah Ta'ala rin siya mabaya kabalikan sinipon niya. Yes, ang muna. Dirihil niya yung kata. Kata. Kita kawil sinayat, suratul insan. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyadin nabtali. Tukasun Tukason yan. sa paja'alnahu sami'an basira. Basira. Aun nasal kapanya pandiri Kapanya. biya una. Yan na. Yan. Ati niya tukasun siya sa aun nasal Aun biya nasal. una. Biya Na. Amin. Oh. Atin niya in amin pajar ng sami ang basira. Mm. Deal kanya in panyap. Oh. Amoy mahinan par sa baban. Hikabatok niya. Wasila. Wasila. Hikabatok niya. Oh, Wasila. Hikabatok Ah. niya sin pag-iman. Napag-uwa siya to, Percaya. wala na mga rahiro. Nung sinundaw tala, inna hadaynahu sabila. Na, Masya Allah. Biyatan na siya. Amoy yung urulon mo. Ha? Amin wasila. Amo To, natural. urulon mo na yun. Urulon mo na yun. Oh.
Inna hadayna sabila imma syakiran wa imma Kafura. kafura. Pasal kabayan sinallahu ta'ala ingatun bang hinang niya kay indakan sinallahu ta'ala wala. Sabab bang niya hinang makapagsukur siya pa Allah ta'ala. Mahinang siya katumpukan si mga magsusupur. Bang sa upama wala, mahinang siya mga nagpupupura. Ano ya? Dua rin kita dito, imma syakiran wa imma kafura. Kita inlingkat sinaming panghindo sin agama, mamuumin ni agad. Sinaming panghindo sin agama, wabtahu ilaihi wasilang batukun. Betul. Nah, menjadi insara biutang kato tayo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin ipawatok kato, inya on definitely hikarayaw sa diri. Ikarayaw. Hikarayaw kayo. Wayroon daakan kato, kaya ang yung tao, uy, may tayo sabihan hinangan na kita sa latag, ikarayaw kata, kita amin ba in Allah subhanahu wa ta'ala, may tayo ikarayaw kato. Aw nambok kaptangan sinambok alim. Nambok kaptangan sinambok alim. Long niya yan, la khayra fi khairin. La khayra fi khairin yuaddi ila ta'atillah wa ila jannah. Wala syarra fi syarrin yuaddi ila al-ma'siyatillah wa ila an-nar. Oh, la khayra fi khairin. Artinya la syarra fi syarrin. La khayra fi khairin. Artinya in kita kasih on time inamin kita in magtupong uning karayawan. Uning kita marayaw. Uning marayaw para kato. Pangatod tayo hinang marayaw. Hinang marayaw. Sa inyaon hinang mangitoy. Hapanghati ta marayaw. Hapanghati ta marayaw. Sa inyon toy mangdahi kato pahinang mangi. Pahinang mangi. Beso pa mo pamahan niya. Ganda rin ba? Ganda rin ba? Parang ta marayaw. Ba't isu ko ng mangi. Lumilingkod-lingkod kayo ito di marayaw na mo. Ako nang natos gayo mo. Busan sintaw mag-usaha. Pausahon ko lang na kayo mo. Puasang katapot ang kabulan. Nag-fix na ka mo. Kawan ngayon. Ito ko nang inaki-inaki. Bang mo ato nung ilang marayaw. Sa pangatod mo yan. Sa hasara, mangdahi sa maksiyat, mangdahi pa lang sinarka. At ini marayaw ka amo na pagbarayos ng Allah. Amo na pagbarayos ng Allah Ta'ala. Pasal di niya kaingatan. Di niya kaingatan. Kalau sin Allah subhanahu wa ta'ala, asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Amin. Natin ko. Kita ko yan. Kita ilingkat sin amin. Ilingkat sin amin. So in amin marayaw na piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buko namin kita. Buko namin kita. Buko namin kita. So ipagtagod wasila rin di. Among piyag marayaw sin Piyag marayaw sin Manjari ko mong pao na. Pagos pagsukroon, wasila pa. Wasila. Ardo, asal insting isap sin manusia, insting kan sin manusia. At hinang marayaw, kita yung manusia, bagay magkahinang-hinang mangi, magilti man siya magtuloy. Magilti siya. Maha ka pinapsi. Maha ka pinapsi. Sabab itim ito. Itim, magilti ka. Kuha na ito sin manusia. Kuha na ito sin manusia. Angkat na, kita, paman sin Allah subhanahu wa ta'ala, suratul qiyamah. Suratul qiyamah. Amin lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, yunabba'ul insanu yawma idin bima kaddama wa akhkar. Mahaba yung explanation din. Amin hinang napauna mo, iwan sin hinang katinggalan mo. Kaya ulian, matawakan mapatot suway mo hinangon, wala mo hinang. Atawakan mapatot tinggalan mo, sa wala mong tinggalan. Atawakan amin baribat kasing kakahinang mo riha ina doon sa dunya. So, balin insano ala nafsi basira. Allah Ta'ala, gayit imano siya siya yung nabi makaingat yung kakahinang niya. Walau ang kamadira. Misan pa siya yan, hinangon niya ng lukat katan, in reason katan, sa kaingatan niya guilty siya. Guilty siya. Ingatan niya guilty siya. Correct. Kita ito ang manakaw. Manginto ang manakaw bihayan. Hinangon niya ng alibay katan. Uy, wait kung manakaw. Ang ebidensya niya. Sa kaingatan niya. Sa kaingatan niya. Guilty na siya. Guilty na siya. Akan na ito, balil insano ala nafsihi, basira. Masya Allah. At sa mismo magkakinawa rin niya. Sa atin, sa atin. Kan kapailuhan namin ayat siya. Hindi mo kayo kapailuhan. Hindi mo kayo kapailuhan. Kaya aw nandiyan si Pangdungo, ibang pangita. Correct. Asal. Amot to. So di siya makadeny singkatan na inang niya. Pasal siya yung naginang. Siya nakita. Ang mapto, intilas ng Allah talaga niya. Dapat niya kaingatan, mamisitod siya. Yes. Ipakilakan niya, marang niya. Yes. Meron si mga ulama ka to, ang biasa pa mong tibag yaon. Yung tibag, suway mo siya, hibutang po tuwing piyaso. Ba't mo kaingatan, mang uno yaon? Mang uno yaon. Pag suwad mo sa piyaso, ginawa ng true color niya. Abat pitoy nila. Nagati mano siya katuan ha. Matesting siya. Ang mapto, dinayon niya. Nung nabuko na kubiya niya to. Naon parta sa sintong kanya. Roon man, kaya bakan din marang dapat bihat to siya. Yes. Nabihat to katuan. Ang kanat to, sabot mo pa, nasulat mo ang kabot. Ay, sa insano,
ayyutraku ayyakulu amanna Wahum la yuftanun. yuftanun. Ito kami. Na, Sabab gumawa doon yung 50. Gumawa. Doon gumawa yung 50. nangkan na, beta, amin ayat, nakaunar pa yung besa ko kain. Hmm. Hal ata alal insani hinong minagdahan. Lam niya kung siya'y an madkura. Basura. Hmm. Well, magsabot ka niya minsan, mangisiw siya. Wapasinwa. Why pasinwa? Pero. Namabaya ko imingat mangisiw ka. Hmm. Nasuway mo rin nin wasila. Wasila. Ayun Allah subhanahu wa Wow. ta'ala. Ang pagkaw kanganan, manus yan. Ano siya? Ano siya? Kami ito kami. Oo. siya. Bisan siya. Masya Allah. So, ibalik naman to, Hmm. hambok pa rin ang mga hikmat din diha ini. Biya na sinagi ko, in pangdakan sin Allah Ta'ala, definitely karayo sa diyan. Amo na. Ikareho ka. Oo. Sa mabaong kayo ng mga manusia, long niya, sa kaula-ula, in pianglangan sin Allah Ta'ala kanya, biya ipag-control kanya. Hmm. Oo. Ingat tubang kulyan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin papalayon ko din, hayaram sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Hmm. pag-protect kayo mo. Correct. Pag-protect kayo mo. Pag-protect kayo mo. Hmm. Masya Allah, pag-protect kayo mo. Protekan niya. Mag-protect ka na. Biya sila minambok tao. Amin meto para Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam. Long niya biyan, ya Rasulullah, mabaya mo Muslim. Sa ayaw mo ako long nilangan sin pagzina. Ayaw mo kulangan sin pagzina. At permit ako ito pag-china. Permit ako sin pagzina. Di na to permit pagzina. Hmm. Na, in Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, Masya Allah. Wise ka doon. Wala di wala di Rasul. Wala, ibiyan mo, iladyaman di wala. Oo. Sa unin yan niya, long niya, ya akal araw. Kuna long ning kamayan mo, mawaya ko hinangon na tayo manghod mo, long niya di. Hmm. Mawaya ko hinangon kan ina mo di. Mawaya ko kinaon kan hainao mo di. Nalong si Rasulullah, biyak tuloy sa kami. Hati niya, liyangan niya ang pag-protect Kanina. asawa mo, Oo. pag-protect Haina mo. anak mo, mawai, Mm. pag-protect kanina mo. Kita rin ka. Di ko nga kung sino Allah Ta'ala manakaw. Manguli. Ha? Sa muna Manguli. kung piyareras ka na sa Rasulullah. Yeah, pero rin ka na siya. Di ko nga kung sino Allah Ta'ala manguli. Hmm. Ha? Hmm. Sa magmaita, buko na dyan ko yung milyon manusia, liyangan di manguli kayo. Katoy ko no, bagsa pa magyari sinsara yung manguli. Ikaw isa-isa mo rin manguli. Bangin ka tan manusia yung manguli kayo. Ikaw, law si magbawasan na laya hulo. So pag-protect kayo mo. Kataan, sinamindakan sin Allah Ta'ala, bukon yan ipag-control kayo mo sa pag-protect kayo mo. Correct. Oo, pag-protect kayo Ang mo. kanda to in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panagnaan sinamin hiwal niya long tasin perkala amin dia akan tinambaw ta'ala kaniya. Inamin piyus-pusan niya to pia tubo alam si dagkal si mano siya pag-iman. Pag-iman. Hmm. Pag-iman. Pag-iman. Sabab na inya unsubay siya amuin tumuhot to. Pumugot. Pasal na muna-muna ba na sinari mo kain na ito. In gantong pagbubutangan sin iman magkuhan, magpinda-pinda. Pinda-pinda. Di siya magtutog. Na, suwi siya kukuton. Suway siya marayo yung kahukot niya. Pasal, biyasin niya doon, nasabot niya yung pagtakaw, yung pagkuhan ka iwan siyang pagjina. Bang wala doon yung pag-iman, makahinang siya. Makahinang sila. Correct. Ah, Masya Allah. Oo. Makapamuno siya. Makapamuno siya. Magkapanakaw. Makapanakaw Makapanakaw siya. siya. Oo. Ilayas rikus sarik hinayas rikus Oo, Wa mu'min. mu'min. Wala yaktulul qatil hina yaktul wa Oo, huwa mu'min. mu'min. Wala yadni zani hina yadni wa Wa huwa mu'min. Wala yung sabul khamar. kataan na. Kataan. Sabuton mo ng kataan, mong siya makahinang. Yung Muslim sa aon, nakahinang. Hangkan ng kahunahan dito kataan, bang aon nakahinang biya to, magtawad sa rudol. Na, mamuna ko. Amoy siya biya, ini kapapas. Ikapapas. Sinawin ko. Ang kamisan nakuha na ko. Biyan ilong niya katuan. Biyan ilong niya effect sin iman na community. Biyan ilong niya effect sin iman na community. In-effect lang ko sin iman na community. Muna, maiging pagdupang, Oo. maiging pagkuli, Oo. maiging korupsyon, Mm. maiging pag-akal, ha? Hmm. Maiging amuin, hinamangi. Yan ang mangi. Hindi lang mangi. Ang anong kinifect niya. Effects ni Nagatoy ko nung ko'y iman. Halong sing kauma, magbutang bar, magbutang pag-inuman. Uning resort sin aming bar pag-inuman niya, so way iman niya, buk siya kafir. Uning resort na halong sa community. Bang nahilulong ko, na Basta gulero siya. Basta gulero siya. Oo. Nakita nyo ko, ambok lang ko, aming pag-iman, makarihil karayawan halong sing kauman. Simple hadis lang ko sin Rasul sallallahu alaihi Sallallahu wasallam. alaihi wasallam. In hadis lang ko sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-iman bid'un wasituna. Wasituna. Ambok riwayat. Ambok riwayat. Aw ambok riwayat, Sabun. bid'un wasituna, situna aw bid'un wasabuna sobatan. Sobatan. A'laha aw afdaluha Kaulo la. qaulu la ilaha illallah. Adnaha. Adnaha imatatul adaan Tari. Masya Allah, kita amin Oo. longko. Di kita longko amin. Ang last na.
Kaya hatian ta nalong ko kuan. Oh, pataas. Amin kaulu la ilaha illallah. Maklum, sabab long ko, in kaulu la ilaha illallah, atin na miyahali ka, aming ginawabaran mo, pagtagi ko ng biyakay mo. So siwa-siwa ka mo kataan siya. Yung pinag-itiman Allah Ta'ala. Ang kanatulong ko, bang kau tawagon Abdullah, hada sangat pun azim. Kamulihan ta pula kayo mo. Ipon ko sinong Ipon ko sin Allah Ta'ala. Bukon kau ipon sin sawat mo. Bukon kau ipon sin pagkahimuman mo siya. Ba't sa bang kau magtag-ipon pa Allah Ta'ala, definitely, pagtag-ipon ko pa, tumiimbos mo, insawat mo, yung kuha mo kataan. Pag gato pa Allah Ta'ala, namahali kami ginawaran mo. Nadilaw ko amin, imatatul adaan tayo. Amo na tulong ko yung sa mga babasana. Level sila aming pag-iingan. Bilang no ko sin Rasul sallallahu itong no ko sin Rasulullah pag-iingan. Imatatul adaan tarik. Aming imigaw, makamudarat din nalalabayan sa tao. Nagdilang ka mo ko sampol. So pamalong ko biyan tantan nini. Ang magpagkasakita mo rin. Manjari kaingatan mo, parts in iman mo. Bago makaigaw. Sa mga higyaw, wala akong inig. Uno lang kinresulta niya. Wala akong inig. Lima bay lang kin tao, kaya giikan niya. Piyalian. Resulta sininang mo, wala mo iagad din Rasul sallallahu alaihi wasallam para ini kau mukmin. Ini kau mukmin. Naunang resulta niya. Kaya balikan, nagproblema yung tao, nagproblema yung maas niya, nagproblema siya. Kita niyo lang, ato lang ko sa pama. Oh, no, ito makapangawot pa kaniya. Makamamot pa niya. Sa milik, kaya rin ang problema. Alam tayo pa Siya to kato, namun siya to, mong kita niya makamudarat, so wala niya ini. O sa kita niya piyadian, ang problema na siya. Kung sa mag-guilty na siya ka. Guilty na siya. Ikaw na isa, kikita ko, wala ko ini. Bang mo lang ko inigan ito. Huwag kong pali ang tao. At tawakan, huwag mo ini, lima ba isa sa katan. Napla. Ubos, masiri indang. Di makalari. Awon di matong, haulihan. Nag-uus-us, mamay lumaway. Di makain, di makalaway. Ninang lang ko sa pagsin pagkalo. Resulta sin hinang mo. Nakitaan nyo lang ko, in iman, pamarat siya mo pa Allah Ta'ala, ikahalulay sin problema halaw sin. Ang kanalong ko in Islam, Amo na yung sibi-sibi. Amo na yung sibi-sibi. ang sili-sili ito. Nawat mo rin kuwan. Mm. Wat mo rin namin kuwan kataan. Amin, den haka numan tagto, paka numan tagpito. At wakan den haka numan tagpito, paka pito ang tagpito. Sa mabing bito ang ini, den hato papito. Den hato papito. Nawat mo rin king kuwan. So yan yung effect ka to. Yan ang effect niya. Effect. Naubos siya ito ganapan pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wal haya usok baton Wala kaya usok bato minal iman. Ganapan pa ang kasipog. Kasi po, So ikaw masipog man ko nakakita hadto amin. Isin kasipugan mo Allah Ta'ala siya nagdaan. Ba't sa mga Na. nasabot mo tutuan dyan? Ba't sa bangoy na kasipog sin taong inaon niya ng kata? Namo na. Ang minahadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam, illam tastahi, Bas na. masik. Mangoy na kasipog mo inaon mo ng kata. Nakita ka o ni kasuy-suy ko kanino. Pasal sinamin niya. Amoy din ha impunan ni ring hadis ito. Kami laon biyata sin Rasul hambog hadis log ni. Amoy ni pianglangan niya to. La tajlisu pituruka. Naam. Ay At kamo iyakum maljulus wal pituruka. Ambog riwayat. Ambog riwayat. Ito pianglangan to. Iya ko maljulus pituruka. Laon sin hambog sabi ya Rasulullah. Alit tariki hak. Naam. Long niya awon ni kapatid sindan. Long niya awon. Oh. Nahambok na rito rin kapatid sindan amin lanuan mo makamumula. Diyan, naharan sadya. Hawirun na uno-uno. Yes, amo sa. Oh, but sabab long niya, long si mga sabi ya Rasulullah, laysa lana kami unta din hadis. At iniyawirun to kawakan nila lukan paglingkod-lingkuran. Kalau pa din namin tao. Iyakum maljulus piturakat. Akalu ya Rasulullah. Kalau pang kurisa. Laysa lana minha buddun. Amo na. At inaway na tudlong niya. Kawakan na mo lugar Ano ka paglingkod-lingkuran na mo. Nalong sin Rasul kanila patu at tarikaha. Oh. Duhalan niyo hadjing kapato. Nain ka to, amin lang ko'y kariro ka niyo. Example. Tempo na kauna, kami biya mga mag-asip-asip yung tao. Kamaasan ka ba? Di sila makatanam, di makasakina. Minsan di kakilahan. Nahupunta, aon nag-aagad mga kabataan, in taod nila, masukang natus. Ilawi sila kasi ang mga hati ko. Nag-aagad. Na yung panahon nila, mga ampo-ampo nga rupa. Bukod sila nag-aabay, magulururul. Ngayon mas babae kayo. Kamu sa ano to? Nahuwa po, na maglaway na po, nahuwa to. Ito na ito.
Pag laway siya ito na rin ang buhok. Una ka mo saan o to, Correct. wapo, na maglaway na po, wapo to, biyato na dyan, mo kayo, may naman ko. Oo, nakamukha ka. Oo, nakamukha ka. Natali ako na kung kiniung hapaharan niya, inkatan si lumalaway ka. Kuha mo. Sumalam kayo. Sumalam kayo mo. Assalamualaikum. Alaikum assalam. Nakati ko no iho ang tao lumabay. Di manahing dulang-dulang mo. Sambat sila mo yung honorable na mo. Nakita ko yan. Inhunit. Masya Allah. Amo na. At yung effects yung pag-iman ba? Effects yung pag-iman. Simple ka to, cancer ka niya. So, ano yung effects yung iman sa society? Sa society. Na yung pinamita, al-mu'min, man aminahun nas, ala amwalihim, walimaihim. Bento kari. At yung salamat yung katan na siya kanya. Di niya mapuhinga. Ang bukpakwan, ang Muslim, mansalima nasa milisani. Wedding. Okay. Naampawang sa pamahatong mo sintarik yun, kung saan tao sa dyan. Bukon. Sampay hayop, pag gano'n Katan. kapatot nila. Sa baklos na kauntan. Na hindi ka to longko, hindi ka to, bukod na longko, amuin, imatatul ada anit tarik. Ilkaul ada alat tarik. Ba't sa longko? In kaput, bugit Yaw, at kumari. Bukunto. O kung Panginoon sin Islam. La ilaha illallah. Na yung problema rong katuan, Na uning resort lang ko, pag bugit ko si basura sin kaput, sakit ang si sakit na kauman. lang singkoman. Na yung problema ka to, nasorbi riya, kung man si Muslim, yung kamatauran. Natuan may tanta. Amon nagkukulal mo. Yes. Na yan, kaya katuan. Dito ka mo ay napagkuhan, magtumpalak na. Dito ka mo sa Tagatalina. La hawla wala quwwata illa billah. Nangkan nakatuan, ang waktu, iyan yung kamuniran. Kung papagay na pinamaita, adnaha, in sa bawa na, sa nga sin pag-iman, Sa nga sin pag-iman. ima totoo ada ni tarik, amon imig ko si makamuda at karandanan, na yadto, mangko imighad to, mawa ipag-iman, sa bawa ba na ito. Yes. Nagaling na lang ko, bang sa pama, di ikaw imig sin makamurada. Atawa, ikaw pa mismo, Ikaw magbutang pa si mismo mudara. magbutang si mudara. Misan imig, tumawa ipag-iman, mang ikaw nagbutang, pabiyatin na mahayan. Ang bawa pag-iman. Buhay na mapapin. Amo yan. La iman ala. So yan doon, ay man. Masyaallah. Hindi nakapin pag-im. So, sa kaula-ula, bang mo atong diyan, yung pag-iman, may nang persarawan, sinamin hikasaplag sing karayawan. Correct. Tama na. May nang persarawan, hikasaplag sinamin karayawan. Ang paada po, yung pagkufur, inamuin, amin way iman, sumaplag yung kanian din Yung po. kadaluha ka. Kadaluha ka. Ang kana siya tiyag pag-iman. Basal bang ini sumaplag. Suman ng iman. Suman ng iman. Suman na. Suman na. Bukon sa dyan inyo nung ni kasanangan, akuyakan pa. Ako yan. Amo na to. Sa aming kasanangan ditong kaniyo. Ibang kakuyakan. Ang pagkasalamat, ano doon? Ang kasadya ka ng Pagkasalamat. Ang pagkasulutan. Nakita ko kuno yan. Allahu Akbar. Uwan nakilo ala. Correct ko. Masyaallah. Hamog talik sinulama, sinamok alim, nabasa kumaling katisir kuliha ini. Belong na sinpaman sin Allah Ta'ala. Suratul Ma'idah, iba na suratul Nisa. Suratul Ma'idah, iba na suratul Nisa. Amin parman sin Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillah. Kunu qawwamin. Dilong niya, imyanin Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, may mga bariman, yung kiwan, kunu qawwamin. Wala lang niya imyanin Allah Ta'ala, kunu qaimin. Sa qawwamin. Kawamin. Sigatul mubalaga. Oo na. So in sigatul mubalaga lang niya, tadullu ala kathratil amal. Correct. Oo. Na lingkatin sampol dihil niya, lingkatin sampol dihil niya. Law na kita alaw niya. Amin in bariman, amin tiyawag sin Allah Ta'ala kawam, so siya Kawam kawam. siya. Bukon siya kain. Sa So siya kawam. So siya kawam. Mubalaga. Mubalaga. Makna na lang ni karayawan niya, magprovecho in tao sin karayawan niya. Bukon na siya. Oo. Ha? In effect niya pagkataan. Pagkata. Kita alaw niya, di lang takamong niya sampol. So pamalong niya, hambok kau mamimingit, ngadto ko palaw. Namingit kau. Namingit kau, maksud mo paglamay sadya, para kayo mo sadya. Bukong profession mo in fisherman. Bukong profession mo in fisherman. Di ko lang na matawag sa iyan. Sa itawag kayo mo said. Hatimbangan kain. Di ko di ko matawag sa iyan, hatimbangan kawam. Sa pangkopya law, profession mo in fisherman, namingit ka on laway mo, nagprovecho pa in tao, amin duga inding kayo mo, sarap na kabi, sinawing ko mo, amin di na ingat mamingit, nagprovecho kayo mo, in tawag kayo mo sa iyan, hatimbangan sin kawam. Masya Allah. Na inyo to, ini kuan sa bilaw nakasapurang ng mga kita. Hamin bihad to sa batang profession na mag-isda. Pagkubos iniyat niya sin pagkuan niya, sinini pag-isda niya. Amoy ini dumayaw in kahalan sin tao lang sin Yes, tao. alam sin Bukod sa tao. puno niya. Oo.
bini na sintawin ista niya, dihilang pa sinulong Di lang kasi Allah Ta'ala pahala. Amo na. Para dia kang niya. Yan ang niya na. Bukod niya, piyanin naman yung pagsarap ka pa. Pwede mapagsarap ka pa. Nakita ko yun, Hindi ka sila yung panghindo sa baga ba? Mag-need awin happy yung ta sa Jamarayo. Amo na. Masya Allah. Allahu Akbar. Paon pa, malayo pa. So, Pa mga labang Ito, pura pa magtutang. Inshallah. usang kasi mo pag-inayat din diha ini. Wajahidu fi sabili. Na, Paglugto ka mo, hadaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. ah, Ambukin rin ang mga panapsit si mga ulama, ando yung kuwan din, di amin ng jihad fi sabilillah. Ah. Sa amini. ah, Amini. Wajahidu fi sabili. Atin niya, pag jihad ka mo, paglugto ka mo, hadaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Part sin makna niya, sabab, in Muslim law niya, paglugto siya, bukon sa para hagin hawaparan niya. muna. Sambil paturo ka So, bang ang nakakita ang tao, ang yung naginang, bukod naginang marayaw, pagtuyo-tuyo ka, biya diin, hikahon mo kaniya. Biya rin hikahon mo kaniya rin sinamin ko niya. Ang part ito nung niya yung pag-jihad mo. Adal siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di sabihin lang. At sabab, inkarayaan mo, inkarayawan, bukod sadya kayo mo. Ang ipapanaw mo. Ang kanatin hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ma yuhibbu li nafsihi. Sabay na binamay mandra amin ko mungkaran. Mungkaran. Pan yung Yung kaya kaya biya di. Ay lam yastati. Pabilisan. Pabilisan. Ay lam nasati pabikalbi. Wala ni kada. Ada ko iman na sabi. Ada ko iman. Biya to yung. Yan to, magkaunahan siya musabara. Na musabara. Doon na yan. Pasal in pag-jihad, bang mayroon niya to, Na di success. di mag-success. So, ayon ko. Namatungod siya on, hapag sabar, ihagi si mga ulama ng tu. Pagsabar hariya akan sinallahu ta'ala. Pagsabar hapiyang langan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Iwan pagsabar haamuin tiyak din sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ini jimatu naka atawa padatuhon kawayan sinallahu ta'ala. Sa imo to sabaran. Biyahari pa sin mga ulama magduwa inyo ito. Aunlong niya, amin pagsabar doon hayan, inya to, deng to dah kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di makatangkis si mano siya. Pagpadyatun sin tuhan na bulalamin, wayron may na. Di niya katangkis na. Di niya katangkis siya. Juma to hajet. So makawalang na inya to, maluhay pagsabalan si mano siya. Inamoy in, amukid to, amutin mahuni. Kakahinang si mano siya, kangiun ini ni alta mo, kangiun in kamaruan mo, kangiun in ginawa wala mo. So yung sa mana? O siya man to sa balada. Nasabang mo to kasabaran kay mo katan. Kaya mo katanya. Kay mo katan. Oh. Naikarap ko Oh, matuka. gati. Amin nasabot mo musabara. Ah. Tawag yung parang sin Allah ta'ala, Mm. ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru. Wasabiru. Allahu Akbar. Mm. Wasabiru. May tayat to, kamu mga bariman, pagsabar kamo, iwan pa na ni pagsabar siya ba? Amo na. Muna musara ka. Amo na. May tayat to, biyak to. Naman. Sabab, long si mga sila ulama, sabab long niya, ang kanto pagsabar siya bali, so pama, pag-atubang iban sin satro. Ibutang kapag atubang iban sin satro. In satro, masabar. So subay ko kaliwan mo yung sabar niya. Correct. So kaya ko dumaw ka niya, subay ko kaliwan mo yung sabar niya. Aw nito pagdakwa, indakwahan mo yan, biya, Damikyan. matukas biya yan. Matukas. So subay mo siya kaliwan, ang kanatulong niya, esbiro, Wasabiru. wasabiro. Amin mo sara. Masabar siya. Subay mo labihan. Subay ko labi. Subay ko sumamar biya ka niya. Ati niya bang mo siya di makawa, lawakan mo to dindahan biya. Lawakan mo to dindahan. Ay ko mag-surrender. Correct. Ay ko mag-surrender. Biya ting ko na. Ano biya? Atin, ang kanat to esbiro, wasabiro. Warabi to. What Along niya, kasi niya. niya, amin last, pag yan ang kwadto, amin kaya handak sin Allah subhanahu wa ta'ala, dumato siya. Amin, pag yan ang singkaiba ng mga unang, maahdasul kaul. Jumato bihan, mabaya kay bandi. Di mabaya kay bandi. Inya to jumato siya. So, in hambuk long niya, amin jumato, padyatun sin Allah ta'ala, labay rin panukas sin Tuhan na bulalami. Tukasun kau, dagdagan ni alta. Tukasun kau, kauno-uno na pakaradyaan, beasing kamatay, sakit, yan katanta. Inyan lang may kasabaran, bang siya aun pag-iman, pag-iman sa ta'ala. Bihan. Sabab, wayron dapat intaw magkasakit. Sumakawa in sakit, impunan ding Allah Ta'ala, bang aun sakit panawakon, aun day sa bubat. Aun day sa bubat. In kamatay, di may kapagsusa. Sabab, in siya, nakauna rin kay mo, ikaw matay rin sa. Muro na ko. Amura tilyo kwa na siya ka. Sa imo nitlong niya sa balan, amon kakahinang si Mano siya. Harap pa Mano siya. Amon ni mabugat. May ta. Sa bablong ni amon kwan mo to, sure mo yan. Sure mo yan. Di mo to kaagpangan. Sa babangon himinang kay mo bukon kwan,
ini ko mabaya kau mamaus. So, karya sa lisin. Karya sa lisin manusia, in mamaus ito. Kaso makawa, bang mo na ipatimbaran mo sing kasabar, naipat mo imbaran mo sing kasabar, mabaya kau sin Rasul, di siya magpamaus. Di siya magpamaus. Bihan. Sebab maita, bang mo kaya ingatan in sabab sinamin ini kadilaka niya, kay mo tuwi ito. Ang dilaka niya ito kay mo. May itong kay. Oo. Karyawan Manjari nagkaamal na kau, nag-iibadat na kau, hinangan pa ko yan na paninamal mo. Amo na. Bang mo kaya sabaran kay mo yan to. Bang kau imabjan kaniya, imiban kau naghinang si mangi. Amo na. Ang biya wisdom na nawasak rin doon hayan. Law sinang buk tauyat to kaniya. Law niya biya bisara kulong niya sin tauyat to. Yung mangi. Law sinamin na misara kaniya. Inhinang mulong niya, niya rito kako na may takaw kako, para ako mag-react. Ha? Kiyawa mo magbalik yung panak, ipamanak mo kaniya. Kiyawa mo nagbalik yung panak, piyanak niya na ako, wala ako kyugdan. Kiyawa mo magbalik yung panak, Piabot mo ka. piyawa mo kako. Nabesin pagyanon mo. Correct ka to, na? Kita, Ano, nabesin. mas worse yung Mas kanya. worse yung Mas kanya. worse yung kanya. Piya sampay mo pala, niya, dapat din ako Naaw, magpasalamat. Pwede ka to magdarara. Magdarasin ka lang. Naon bihad to raisa, di mato. Tapi asin bagyan mo kain na bangong kasabar niya, layuhan mo yung kasabar. Liyaw may kasabal niya. Biya kan Hasanul Basri. Oo. Long Ah, sinabi, ambok murid niya. Long niya, ito ko long nebisa rahi ko nito. Ini pamisaran kayo. Pumnarayaw. Long niya katunta. Katunta. Ay, ito na sila. Napagdatong mo ito, yaso ko na ba? Nala, imiyan niya ito, bunalong niya. Pasalbihay na hindi umupoy sabihin. Napagyan bihat ito, piutan niya na siya. Allahu Akbar. Kay mo lang. Na inu murid niya, Sheikh, yung panganak, ito mga binasaw mo no? May tato ka mandilan mo siya. Long niya, indihil niya kako, lalo malabo rin sindihil ko ka. Masya. Kita mo yan. Amot din nakaliwin sa bar niya. Correct ko. Amo na. Ang biya nakasta ko sa niya, tunap na mong siya. Law niya, iyan niya na ko sugyat to. Magsukulong niya, diya mo yung karayawan ko, hawala takaw siyo kayan. Na. Diya mo yung karayawan ko, kanto ko. Hawala takaw siyo kayan. Ne. Wala talaga diya. Wala talaga diya. Correct ko. Nag-volunteer na ka. Ikaw yung nagtarong kasi karayawan ko, kanto ko huli. Ang kanda ito katuan on pagtawon dos ng katarat sa Allah Ta'ala. Ang pagtawon mo flis. Amo yung flis. Amo na ito. Inya to pagkala, kwanto diyan, matarang yung suyo-suyo kan, asan ang bato, asal alta. Ba't na rin niya, ubos na biya bahali sin Allah Ta'ala yung pagsukuan si manusia. In kay mo, di makawasin siyo-siyo. In kay mo ra. Kawaon niya pag musibaan, kay mo ra masih. Kay mga masih. Uno niya hinangon niya, mayroon ko niya, kay mo ra masih ito. Gaman, sabay pa ka magsukol. Sabay pa na kalawang doon, may lumpas pa. Ipami mo magkaon, may nangda, suko si Jetik ka. Biya, gamin niya, ito may nang napunan mo. Ito namang ito'y karikon. Amo na. Nabiya, amo yan hindi ng mga kuha. Sa way mo kaya na naman, yakutan niya ko to sin karat. Hihilang kau amal. Sa siya sa biyad to, nagpasan sin pardon. Nagtasan singkuan niya. Amo na. Diyan yung karayawan mo, Diyan kanto mo. Pathadlaw ka, magbayad na siya kayo. Bayad na siya kayo. Ang kan na, amin, mangi, ba, di man dyan ito bahalaw man na ito ini. Amo rin, kanto, kaya pagbisaran na mukawi. Ang pasal sinistigda. Steve Jobs. Na nag-iipat ka niya yan, mga Musrik Quraysh. Ha? Sila yung namin nagkukuha. Naman dyan rin, yun, piyatay na si Mang Sata. Naman na. Mangudyo-ngudyo hamok grupo. Mamatal-matal hamok grupo. Liwahan pa si Magkwanta. Liwahan pa na. Naman na. Sa kaulolin, sila ang nakasiguro na. Amo na gani. Ang paway roon, hindi ata sinasulbang ka, imiyantaw sulga ka, how na ka magkauta? Anarka. ka. Magkaw ng tawa, may ingat ka, ikaw ng tawa Giant tayo. ka. Ang kan na hikwan, may paginang sing karayawan, Imam Ahmad, iban hikwan, Abdullah ibn Mubarak. Ni Abdullah ibn Mubarak, kaya suko siya. Kila li Abdullah ibn Mubarak, ilang matataktubulan. Ilang matataktubulan. Ano siyambong niya? La'ala kalimat allati tanfa'uni lam aktub habaan. Masya Allah. Hikuan ni Imam Ahmad. Imam Ahmad. Alam niya yan, ilang matataktubulan. Pakal pa ajab. La'ala kalimat allati tunjini.
Tunjini lam yuktabaan. Tabaan. Masya Allah. Nakitaan yung paghinangsin namin. Ibn Mubarak, Syekh Khurasan. Khurasan. Syekh Khurasan. Nah, Syekh Khurasan. Ila mata law simbolkan ya Abdullah ya Abdullah. Ila mata taktub al-ilm. La al-kalimata allati tanfa'uni yawm al-qiyamah la maktubha ba'd. Allahu akbar. Ang buksa rin yung masyaikat walang bukris po Allah subhanahu wa Yes. ta'ala. Siya sa hibol ko lang lang na ang satu katuan ha, artinya inamun rubba amalin tusaghiruhu niya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niya wa rubba amalin saghirin tukabbiruhu niya. Ganto kari. Biya dapat sila min mga long niya in kataanin asalan sin kaya panjari sin Allah Ta'ala amin way kaya butangan hukuman mubayin hukuman. Yes. Sa mahinang siya ibadat para sa niat Marayo. Asul Asia ibadah. Yukallibu in mubayad to ibadah. Asma ibadah. Sabihin mo ba, tinahinang mo muli ka magpala? Di mo isang Sa bangaw niya to. Sa niat mo. May niat mo May pamaya. takaw kumaon. Dito ko doon sa May takaw kumaon supaya ito makapag-ibadah. May takaw matong. Makagawa pusok mag-ibadat ko. Na, nakawag ko buat amal. So, alhamdulillah, Oh. mga temamud na mo agama Islam, at timbya mga panghati, kahatian na mo manyutyo, mura-mura niya ito kataan, magdirkato kami kamumpaatan. Insyaallah. Namikyanin kami, din na discussion nito, alhamdulillah, mataong ilmo. Nag-istifad kita. Nag-istifada lang ang mga discussion nito, masya Allah. Ako nagkakapawaran ko. Ako damikyan, mataong nakawaran. Alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah. So, pagpagbarakatun kato tradition Allah subhanahu wa ta'ala yung kakailangan niyo, inshallah, amuin mahinangit to, laong tawihayan, amuin hikabugat, sinamuin timbangan tayo adlaw mahuli. Sin karayawan subhanahu wa ta'ala, amin. Sin karayawan, mangindua kita ni po Allah subhanahu wa ta'ala, mapapagbaratong kato tayo amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulil Amin. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadi akhwalana bayna yadayka wa anta alamu biha. Wa la takilna ila anfusina tarfata 'ainin waghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah meningkat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nung may nagagay mo isa mo. Allahu Akbar, Hindi ko na magkatanjak mong gato. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah.